Pagdating ko dito, umuungol pa rin sa sakit. Hi, Lo. Hello, ganda. Kailangan ko ng tulong mo. Ano yan? Hindi ako makakaalis. Sabi niya, tignan natin bukas. Sabi ko, ba't pa anuhin pa bukas? Bakit pa abutin pa natin ng bukas? Good morning, Philippines! Sorry, dear boy. Morning, guys. Magano lang ako ng pagkain. And then alis ako. It's 4:30 already. Nagising ako 1 kasi 1 o'clock yung ano ko. Alarm. Pero nakabalik ako ng tulog. 1 hour and a half. So, 2:30 na. Kainin lang natin tong mga dalawa. Ay, nako. 2:30. Kailangan ko pa kukuha ng gas. Hold on, guys, ha. Hanap lang ako ng lalagyan dito. Ang dami kong nilagay na pagkain. Para naman hindi ito magutom tong dalawa. Hold on, ha. May kukunin lang ako sa basement. Kailangan ko nang umalis kasi ano na, almost 3 o'clock. Para meron tayong bread. Yan yung croissants kasi ito yung breakfast ko. Ganito mag-drive ng gabi, guys. Tignan nyo. Walang sasakyan sa tulay. Time check, it is 3:13 ng umaga. Tingnan nyo. Walang sasakyan. Pero maraming mga trucks mamaya doon sa ano na talaga. Quiet, ha? Listen, you quiet outside. Quiet outside, okay? Quiet. Roxy! Naku. Go pipi quick. Hurry up. Go pipi. I'll give you bunsi. Yes, kararating ko lang. Oh, good girls. You listen to mama. Yeah. Hello. Want some treats? I'll give you bunsi. Hold on. Bisitahin ko din si Tami sa taas. Tingnan natin. Tignan ko lang si Tami sa taas, guys, kung ano. Okay ba siya? I will see you later. Matulog din ako. Balik ako matulog kasi. Hi, guys. Doon pa rin si Tami, guys. Hindi makatulog ng maayos. Pagdating ko dito, umuungol pa rin sa sakit. Iwan ko kung anong gagawin ko, guys. Sabi ko, let's go na to the hospital. And yun daw yung sabi niya, we have to do that, but ayaw pa niya ngayon. Iwan ko, sabi ko, let's go kasi wala ding traffic.
It's early in the morning. It's 5 o'clock. And madilim pa sa labas. So, wala masyadong tao. And hindi masyadong traffic. Pero ayaw niya pa, guys. Nag-alala na ako nito eh. Ano ko lang, gusto ko lang umidlip para later, para mamaya kung gusto niyang magpunta doon. Kasi parang hindi na niya kaya, guys, yung sakit. 2 days na ngayon. Yung sakit na ramdaman niya, hindi siya kumakain. Yung pinakain ko siya kahapon ng hapon. And hindi pa rin, iwan ko, ang tigas ng ulo, guys. Ayaw niyang umalis. Anyway, guys, pahinga lang ako. Light dun. Gusto ko lang matulog. Tulog lang ako. Sandali. And then, kailangan namin, tawagan ko din yung kapatid niya bukas. O mamaya na kasi umaga na ngayon. Tawagan ko siya kung i-convince si Tami na sa hospital kasi ang tigas, guys, ayaw makinig. Hindi na awa na ako kasi yung nag-umuungol talaga siya, hindi siya makatulog siya pero ungol ng ungol. I don't know, guys. I will see you later, guys. I balitaan ko kayo kung anong mga kaganapan. Nanonood na lang ako ng news, guys. Si Tami humingi ng kape. So yun, binigyan ko ng kape. Dumadami na every town. Dumadami na yung case ng coronavirus. Guys, sabi ko sa kanya, punta na tayo ng hospital kasi yung bangs ko hindi na mahitsura. Kasi kapag pupunta tayo dun, hindi ako makauwi. Of course, hindi ka kauwi. Dapat kang anuhin. Ayaw niya yung ganun, guys, na ma-stuck siya dito. Gusto niya punta siya sa emergency, sabihin kung ano yung sakit at bigyan ng medisina. I'm gonna check Tami after I eat. I have to eat quick and go back up there. Anyway, guys, pasensya na, guys, sa mga vlog na ganito palagi. Ito naman yung nangyayari, guys. Wala naman akong choice, kundi ito naman yung nangyayari sa buhay ko. Pasalamat na wala akong sakit, wala akong naramdaman. Problema lang talaga itong asawa ko. Tigas ng ulo. May naramdaman talaga siya pero hindi siya pupunta sa doktor. Pasensya na, hindi niyo kami makita ni Tami mag-vlog, hindi niyo siya makikita palagi, o hindi ko siya andun kasi siya naka-ungol ng ungol. So, yan, wala akong magawa, guys, kasi yun yung choice niya, guys. Ayaw niyang pumunta dun. Magluto din ako ng rice kasi I'm sure itong bread, 1 bread and coffee, hindi to kaya-kayanin ang katawan ko. Nagbasa ako ng mga comment ninyo, guys. Parehas tayo ng dapat gawin, na dapat hospital, emergency din hospital. Ayaw niya, guys. And guys, meron akong sasabihin sa inyo, dapat din pala yung lungs natin, di ba, pneumonia, hindi tayo makahinga, ganon. Meron ako nakita sa YouTube kagabi when I got home. So, nanonood ako, itong couple na nasa Japan, from UK, na-hospitalize sila dahil sa coronavirus. So, ngayon, muntik na mamatay yung lalaki. So, sabi niya, mag-breath techniques. Yung breath techniques, yung para inhale, exhale, parang i-exercise natin yung lungs natin na makahalanghap ng hangin, parang exercise daw yun sa lungs. Yun yung ginawa ng lalaki, guys. Alam nyo na, naging okay siya. Malaki daw ang tulong yun, yung mag-inhale, exhale para sa lungs, para makaano ng hangin. Hindi puro tubig. So, ginagawa ko talaga siya since last night hanggang nag-drive ako this morning hanggang ngayon. Ginagawa ko yung breathing techniques. Yun yung sinasabi nila. Kayo, guys, kung huwag kayong lalabas, guys, ginoo ko. Kung nasa kayo, bili na kayo ng mga frozen stuff. Mga noodles, mga ganon. Bilhin na ninyo yan, stock ninyo. Kahit ganon lang, bili kayo ng rice at saka noodles, yun lang i-mix. Survive naman kayo dun ba? Mga ilang weeks, kaya huwag kayong lalabas sa bahay ninyo. Kasi ako, I try talaga. Lumalabas ako, pero alam nyo naman, magsasakyan ako dito. Mayroon naman ako sasakyan, hindi naman magbas-bas. Pero sa Pilipinas, nakakatakot talaga din kasi yung tao ba sa jeepney, sa market, sa self-quarantine muna kami ngayon, guys. So, yun yung ginawa namin kami ni Tami. Si Tami walang trabaho. Close yung trabaho niya kasi pina-close lahat. So, pati yung trabaho niya na close. So,
Italy's up to almost 18,000 cases. What? Italy is up to almost 18,000 cases. 18,000 in where? Italy. Italy? Italy is become like Wuhan, China now. Well, not even close, but still. No, the lockdown thing. Yeah. Tommy is updating the people that are sick all over the world. So us, Tommy. China not admitting to any new cases for a long time, so. No, they don't really show whatever. No. So we're doing self quarantine right now, guys. And Tommy he has his own problem. What site are you watching? Looking. John Hopkins University. Ah, that's the one. And you know what I think about this virus, hon? It's in the ear now, honey. I'm sure it is. It's not just like the human to human. I think Oh, it's sure become it in is. ear. Because they said in TV, close your window. Don't let the air in. Yeah, okay. That's just stupid. The thing, guys, the weather is changing here in the US, in the New York. And then there's a lot of flu because usually the flu is coming because of the weather and the season is changing. So that means there's a lot of people gonna freak out. I will be the one too. Mag-tea lang ako, guys. Ang lagyan ko ng honey para makatulong sa kung ano yung naramdaman ko ngayon sa lalamunan ko. And after that, ito bawal ito ba? Kapag may mga ganito, kasi mas kakati yung ano. Pero, ang gagawin ko nito is stir fry na lang na. Yung papa ko magluto ng eggplant. Alam nyo ba kung anong ginagawa niya sa eggplant? Ibuboil. Iba kasi yung eggplant natin. Ibuboil niya. And then, kind of like shred. Parang hiwa-hiwalay niya. And pagkatapos niyan, gisahin niya. So, yun yung ginagawa ng papa ko. Kung gawin yan. Pero, iwan ko na lang. Ito ako ng ano, guys, eggplant. Puro eggplant lang siya. Sobrang blatting nan. Kasi walang kahit anik-anik. So, yun. Bumaba si Tommy, look. If you can see him. Masakit pa rin yung ano niya. You're probably learning about Medicare and supplemental insurance. Medicare is great. Roxy. Roxy down. It's a cat. That's a kitten. It's a kitten. It's a kitten. Bilahan ba? Ay, bilahan, Roxy. I hope you heard it. Na ako'y bunal. I have a bunal. Huy. Okay, let's go inside. Come in, let's go in. Come in. Several dozen people, including Oh. several healthcare workers who had Yeah, direct because as long as contact you with move those your legs like that, makes her happy. under self-quarantine. St. Luke's Hospital Anyway guys, nanonood lang kami ng news kasi update sa mga naka-quarantine, update sa mga ilang, how many people get sick in this New York City, right? 500 plus. And somebody died already here. One. That's the only one, right? One. Yeah, one in New York, the 80 plus years old. As dito na si Tommy bumaba, pero masakit pa rin yung tiyan niya. When a family at a call failed to reveal they were under quarantine. But I'm happy that he kind of movement. Hopefully, he get better soon. I cannot take his pain.
If there is Hi guys, bumalik si Tami sa taas and yun, bumalik sa taas kasi maligo sana siya. Pero yung sumaka siya sa taas, bumalik yung sobrang atake ng sakit niya and doon I try to yung blood pressure niya sobrang taas. Ang sa akin din halos kaparehas lang niya yung kasi mataas din yung blood pressure ko and hindi ko alam kung paano yung pababain. Hi, Lo. Hello, ganda. Kailangan ko ng tulong mo. Ano yan? Hindi ako makakaalis. Imagine, kung isa, kinausap ang anak. Sabi niya, kayo na lang pumunta sa bahay at iyahatid ko kayo doon. So, paano ako makaalis? Paano na yan? Ikaw dapat mauna dito doon. Kaya nga, dapat pa niya. Yun, ganito gawin mo. Tawagan mo ako ng mga 4 o'clock. Sino? Ikaw, tawagin mo. O, sabihin mo lang, pakisuyo ka, may papacheck sa bahay mo. Kasi sabihin mo lang dyan sa Westchester. Ganun. Oh, sige. 4 o'clock talaga? 5 o'clock. It- Ang problema kasi after ni magbilis. Wag na, mag-ano ka na lang, uy. Mag-simple. Nakagayang pa siya. Nakakasigurado ito na yung Okay lang yan, uy. Magdala ka ng mga ilagay mo sa cellophane. Kaya nga kasi nga, sabi niya, pumunta kayo sa bahay. Tapos sabi ko nga, hindi niyo ba mapapansin? Magta-try ko, nasasabihin nila, hindi na magagamit. Anong irason ko? Basta tawagan mo ako, mag-usap tayo ng Tagalog, o kaya sabihin mo lang na, I need your help, para marinig lang niya gano'n. Oo. Tapos sabihin ko, madali lang ako. Pag dumating yung mga bata, malis na kayo, uwi na lang ako. Tawagan lang natin itong si Lo. Kasi may pa-surpresa siya sa asawa niya. Hindi nga ako makapunta. May surpresa siya para sa sa birthday. Yun. Basta may surpresa siya sa asawa niya. At saka, hindi siya makaalis. So, tawagan ko siya. Para sabihin na kailangan ko si Lo pumunta sa bahay. Damay-damay na to. Damay pa ako nito. Lo, if you're watching. Tingnan. Nag-iisi na siya, guys. Kailangan. Loko. Nag-iisi. At saka hindi na magkapantay ka. Luka naman dito. Damay-damay na na. Hello. Hello. Hi, Lo. Mary, hold on 1 second, okay? Okay. Hi. Hold on, Mary. Hi, ganda! Hi, Lo. Kumusta? Ha? We just got home. Uy, I need your help. Lo, I need your help. What? What? I need your help. Sa bahay ba, may sulat doon, importante na document sa mailbox. Pwede mong kunin? Right now? Oo, pwede. Importante kasi, andito kasi ako sa New Rochelle. Pwede? Okay. Okay. Okay lang? Okay. Sige. Sige, Lo. Okay. Salamat. I'll get it. I'll just run it, okay? Okay, bye-bye. Okay. Ang bilis, okay. Natawa na yun si Lu. Nagtataka na yun si G. Magagalit yun si G. Kaloka. Magagalit. Damay pa ako nito si Lu. Mangumusta ako mamaya. Hala, stop it! Stop it! Masakit yung ulo ko, ha? Sino yun? Roxy! Tingnan natin. What the frick are you talking about? What the heck? Wala namang tao. Kaloka talaga kayo, no? No, walang tao sa labas. Nakakaloka kayo. I cook some salmon. 1 piece of salmon from Costco. Ito yung binili namin sa Costco. Nilagay ko sa freezer. And, yan, niluluto ko lang siya. Pakainin ko si Tami. Ewan ko na lang, guys. Hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko sa inyo. Pero, wala. As in, nagka-quarantine kami ni Tami. Dito lang kami sa bahay.
walang ginagawa, and yun, Tami ayaw pumunta ng doktor. Nag-alala na ako kung anong mangyayari. Iwan ko, nag-alala na talaga ako. Ang worried niya doon, pumunta siya doon, like the previous nung sa hospital siya, walang nagawa yung doktor. Second is yung coronavirus, ma-expose siya kung pumunta siya sa hospital, which totoo naman, hindi natin alam kung sino yung nakahalamuha na mga tao doon, plus, hindi namin alam. So, yun yung pinaka-worries niya. And then, ang worries ko is, yun, both siya yung pinakauna kong worries, yung paano mangyari sa kanya, and yun yung coronavirus. Ng price freeze. Base sa memorandum ng Food and Drug Administration, bawal ang pagbebenta online ng essential emergency medical supplies. Good thing na inano sa Pilipinas yung mga ganun, kasi nakakaluka naman yung ganun. Uy, parang nanamantala ba, nagbibinta ng mga gamit na mas laki pa yung patong. Ang dami dito din. Meron din dito sa New York, sa 7-Eleven, babae, may siya product, binilagay niya sa 7-Eleven, and din yung bata, bumili ba yun, at saka napaslot. So, I think nadakip yung babae ba yun siya? Anyway, so, ito na yung salmon natin, guys. Yan, mabango siya, and, I will try to give Tami something, okay? I will try to give him something. Tulog pa si Tami, so mamaya na to. It's 8 o'clock na, guys. 8 o'clock na ng gabi. And dito ako nag-i-edit. Galing ako sa taas. And galing ako sa taas, sabi ko sa kanya, dito ako sa baba, hindi ako matutulog doon. Kasi palagi siyang ganun-ganun ba, parang spread niya yung legs para para maging komportable. So, ayaw kong matulog doon para lugar niya yung bed na ganun din niya. Sobrang awa na ako. Dinalhan ko ng salmon na niluto ko, ayaw kumain. Ang gusto daw niyang kainin yung tuna na ginawa niya. Dinalhan ko ng tuna salad. Ngayon, 2 kutsara lang. Sabi ko, inom ka ng tubig. Uminom siya ng tubig, pero ayaw niya uminom ng tubig lalo't gabi. Kasi masakit daw. At saka ayaw niyang tumayo ng tayo. Sabi ko, punta na tayo talaga. Punta na tayo sa Ayaw talaga, guys. Sabi niya, tignan natin bukas. Sabi ko, ba't pa anuhin pa bukas? Bakit pa abutin pa natin ng bukas? Ano na ngayon? Thursday. Yung Wednesday, nag-start na yung sakit. Wednesday, Thursday, Friday. 4 na araw ngayon, ganun siya. Nagtrabaho siya, guys, sa ganun. Grabe talaga tong taong to. Nagmabakaawa na talaga ako. Sabi ko sa kanya, punta na tayo sa emergency room, sa ibang hospital na naman tayo para matry natin at saka para maano natin kung ano talagang sa'yo. Gusto mo talaga akong pumunta sa hospital? Alam nyo naman na sabi niya. Alam mo naman na yung the previous i-try nga natin yung ibang hospital eh. Takot kami sa coronavirus din. Oh Lord, I hope maging okay siya bukas, hindi masakit yung niya. Anyway, guys, i-end ko na tong vlog. Wala talagang kaganapan, guys. Pasensya na, guys, ha. Itong vlog na to is update lang. Salamat sa pag-click ninyo, guys, ha. Sa pag-click at panonood ng video. Thank you so much, and sana babalik kayo bukas. Ay, sarap umiyak. Oh God. Anyway, pasensya na, ending ng vlog or mga vlog ko is parang parang yung naramdaman ni Tami, wala naman talaga akong ginagawa. Iyon naman yung trabaho ko, nagva-vlog sa buhay ko. Thankful pa rin kami kasi wala kaming lagnat. Ako, okay ako. Kasi meron akong na news, balitaan na may ubo ka, and then mawala, and then babalik. Parang wala pa, pabalik-balik, and then pneumonia agad, and then yun na, coronavirus, parang daming stages ba. Nakita ko yan sa YouTube, yung old guy na may coronavirus. So, kaya, hindi tayo talaga maging kampante talaga. Kaya, hindi ako naging kampante. Kung sometimes, masama yung pakiramdam ko. So, ngayon, okay naman ako.
Hindi talaga natin alam. And sana okay kayo dyan. Huwag kayong lalabas sa bahay kung pwede. Doon kayo sa bahay ninyo. Magtungit kayo. Ganon-ganon. Manonood kayo. Maglaro kayo ng Mobile Legend. Or Rules of Survival. Ano ba yan dyan? Kahit anik-anik na laro. Candy Crush. Ganon. Huwag kayong lalabas. I will see you guys tomorrow. And thank you guys for clicking to watch the video. Bye. I will see you tomorrow. Bye.